O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven. Estamos sa bedroom. O yan, ikaw. Pandemya naman. Shout out to people from the internet. Shout out people from the internet. Friend, kami muna, friend. Tingwa niya rin tayo. Kota ka nung rin ang tawag nga. Isa lang tanong ko matandit ang abi mo. Inom ka. Nasa na yung brightness. Sige, stay mo lang dyan. Stay mo lang dyan. Isa, masyado yung masala. Brightness. Alis ka dyan. Alis ka dyan. May nagla-live dyan. Doon ka. Punta ka sa baba. Lagi sa baba yan. Pag-ino daw ka. Sa tumas. Feeling scene. Ano sa ito ba? Yes, ba? Dami niya ka. Dami na lang yung kill sa mga. Wala akong kapag-voice out sa ito. Okay. Kin. Maglag ingket. Maglag.
Kaya lang, di naman ang pagkilig si Wally.
Banana fruit ko. Hey, lagi mo rin video isa na Bag nila po. Teka yan. Dali, malamit ka rin. Dati
Thank you po. Sige po. Daniel! Daniel! Sino kasama mo? Hawakan mo yung phone. Nakita namin. Daniel! Daniel! Tingko ka kay Daniel Cadareni! Lang ko yung wifi. Lang ko yung ba? Malos. Malos na yung kasama.